Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah, mabipiano sana nun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nurhani. Waalaikumsalam. Shana. Aya. Nur Saida. Aha. Wisam. Waalaikumsalam. Saad. Nasif. Nandun na din sa manay mga bitadyo saya. Nya tiada tanong yang mga pamagilya sa live. Nya kali magawi o anton na. La ilaha illallah. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Bukan gagawin niyo pia-pia? Alhamdulillah baon niyo bukan pia-pia. Okay, misababsan mga pagariakan, mga babayakan nan ayad na mapia nagyang kutua kapunitan sa gyang kaiya mapi oras tano manunumpang sang kutua kapangimpuruan. Kapanakabur agugyang kutua di ikasasila-sila o manusia ko ginawa niyan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yawmil liqah. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gyang kaiya bandingan tanong na isay niya pinaka-importante kung mga bandingan tanong. Okay. Aya ka-importante nan paganeron na antano masuti na gumalimpiwang kutwa mga ginawa tanong. Siko lagi daya sifat, lagi daya dedabiitan agyang kaya kapangimpuruan. Aya kapangimpuruan siko kay aluyaw no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa agyang kuto hadithian agyang kuto tigin manutua batarul haq wa ghamtun nas. O pamanagyang kuto ding kakaterima ako benar ding kakaterima ako benar nagugyang kutuwa ghamtun nas kapapakay to angka ko mga tao. So mga ulama tanong na bigan niyan sa maan agyang kaiya kapangimpuruan na mas mauladadigyan kana na matatagusan kana na hadith kagi kana babusa sa timan a hadith ami aloy sa agyang kuta makapantag ko kapangimpuruan, makapantag ko kapagambug. Inunta na madakal a hadith aki aloyawn. Gini sabab pas mga ulama na ayat tiarifan niran udi na bigan niran nun sama ana kaya bagiran nun sama ana nagyang kuta isti'azamul insani nafsahu gyang kuta di ikasasila-sila aw manusia ko ginawa niyan wastihsanu ma fihi min al-fadail nawgyang kuta kapapakalbian niyan kung nganin amiya kuan niyan ang mga kalbihan na po ko Allah ibabagayron wallah subhanahu wa ta'ala ibaratian na adna tamukakan mas mal ako'y tamuka di si fulan, mas mal ako'y ilmu adi si fulan, mas mal ako'y suwa adi si fulan, mas mapya ko adi si fulan. Napalayad na nanpad sa gyang kuta kapanakabur wal istihanatu bin nas wastisgharuhum nawugyang kuta kapapakayto ang kako mga tao wat tarafu ala ma yajibu tawadu' lahu nawugyang kutua dingkad kapangimpuruan ko tao apaliugat trakaso kapangalimbabaing kaon lagi dumbala aloks tano ayad na apaliugat trakitano nagyang kutua kapangalimbabaan tano kiran apiapan ikinisampay ka sang kuta mapur apangkatan pangkatan si iku kadato pangkatan si iku tamok pangkatan si iku ilmu na dar ka din mapakai nagudir ka din kepakai nagudad na kakepakay niyan ka o baka pangimpuro ang kumbal aloks ka sa may tubo. Dan paliugat aka pangalimbabaan kakiran.
Gyuti kaya tiroon Rasulullah SAW as mga kasurgaan tanong na mapapadalam sa iyong kutwa mga panintilan, mga palo o mga inatano ka ilatila tuto sa ang kadin makapangalimbabaan sa taman akapangalimbabaan si kumbala aloks ka. Okay. Aya kataro Allah subhanahu wa ta'ala sa iyang kaiya Quran yan si ikumas sa adin yan di ka panutula ko kiadnan yan ko Adam alayhi salam sigu yan sa mga malaika sigu yan sa mga malaika sujud diran su Adam napadsagyan ko ta sujud ko Adam na su syaitan su iblis su azazil wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu kaya ko mas ataruun Allah subhanahu wa ta'ala sujud kanu ko Adam na sumiyujud su mga malaika illa iblis aba inuntabu su iblis aba tumyalikod wastakbar miyangim puruan kadan das sujud sa iku Adam alayhi salam dan yan para ti asu Allah subhanahu wa ta'ala nagyang ko ta kaya pangimpuruan o iblis as kanyan ikigalabok sa gyang kaya kapangimpuruan nagyo tumambu isabab kaya awat yan kaya pakawatan yan sang kutwalimo Allah subhanahu wa ta'ala ayamala nagyo tu isabab kaya dayan kaya pakaliw niya sa gyang kutwa surga Allah subhanahu wa ta'ala nagugyang kanan ipad asabab akapakadambag yan sa naraka jahannam ang kanan akababaloy niyan at akabur ang kanan akababaloy niyan ambug mangingimpuruan na miya kadagadak lagi aluyaw sa ayah innahu la yuhibbul mustakbirin matanas wallah na din yan kabubayan nagyang ko mga tao mga tangim puruan madakal aki aluyaw sa ayah sip mas iku hadith na adna mi aluy hadith lagi daging ko mi aluy tanwa susumpatian sa iku paganin yan la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi di din makasulad sa surga agyang ko tao ang mapapadalam ko puso yan man kana fi qalbihi mithqala dharratin min qabr mapapadalam sa ang kutwa puso yan so lagid bu sa kalaw indi nga tekap kibr subhanallah lagid bu sa kalaw indi nga tekap miyak kayo ito kibr di pa kasul sa surga so tawaad na matatago sa kibr sa gyan kaya puso yan na di pa kasul sa surga tigo Rasulullah sallallahu faqala rajulun Peter o isa ko mga mama papakangon inna rajula yuhibbu ayyakuna thawbahu hasanan ayakuna thawbuhu hasanan wa na'aluhu hasanatan mata natiyen asuma mana kebubayan yan so taw na kebubayan kabayaan makapiaso litar niyan makapiaso tinilasyan aya katimbalain na makapiaso mga gigimun yan ino ba uto kaped sang kuta ka pangimpuruan di kanabuo no to pada innallaha jamilun yuhibbul jamal mata na wallah na mataid na kebubayan yan ng kuta kap mamataid why ino padko karibatan na kasasabutatan sang kuta kapangimpuruan na ubatan ka kukom sa ambog udi na mangingimpuruan na gyang kutwa tao mapya hindi taran gyang kutwa tao mapya ka kapaparasan mapya akikikidyan niya sa ginawa tatanor niya pia ginawa niya di ka pa kayo bang kakukumisa kapagambog udi na mga pipay gamit na di ka pa kayo bang kakukumisa kapagambog okay nagudar tanong mapakayo ba tanong di pangukom sa mga kapagambog ba di pagambog so tao okay na misababsan na gyang kaya kapangimpuruan mangurip na Allah subhanahu wa ta'ala na adna mga raradian naguad na kapapakabinasan yan sang kutwa manusia isaw din araradian nagyang ko to akap kedeir ka sa manang aska a manusia lagi dagyang kay abandingan tanong gyang kana title tanong kap kedeir ka sa manang aska a manusia okay kedeang ka sa manang sang kaya kasisiing ka sa dunia na ayamala na sa alungan amauri ada amyang impuruan sang kai dunia inunta na inibubas kanyan wallah subhanahu wa ta'ala ilayang kadin sumiyatay naguso mga andeng ang mga tao amya mangimpuran miyagambug mitakabur sang kay alew pa kada kiyawriyang kiran inunta nagyang kutwa kaya pa kada panasiran sang kay alew pa subhanallah naging kap kedeir kas sa manang na padanan kuraradian padanan ko mga resultaw di ika panakabur o manusia malagid antaw akas si iko dinandi ka panakabur na si iko Allah subhanahu wa ta'ala
Ha? Udi na aya dinyan di kapanakabur na si iku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Udi na aya dinyan di kapanakabur na si iku mga tao na palayad na nan ipapakada amanang. Aya pan ubayang kadi panakaburina so Allah subhanahu wa ta'ala nasyanan katuon sa giyang kuto mga tao ang mga kafir. Pagpanagyang kuto raradang kaya kapanakabur na al-hirmanu minan nadhari wal atibar. Mapupukas sa kaagyang kuto kang geda-geda ka pamimikiran. Mapupukas sa to agyang kuto di ka di makang geda-geda, di ka di makapamimikiran piya ko, pinggulo lang ka, pinggalabak ka, pitero ka. To, nakagigyang kuto mangingimpuruan na padsang kuto mga tuos yan ng kuto din yan imbaba ginawan yan. Dahil nakibaba niya sa ginawan yan. O pamakamiya ka supaka kano sa katero, o pamakamiya ka supaka kano sa katero, na din yan din imbaba agyong kutuwa katero yan, ginawan yan, apiapan, katawan yan as kay benar. Kadinyan no tutarimaan, kagito ito ang mangingimpuro, anayang utadin yan katerima sang kutuwa benar. Ilidas tanurun Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, apad resulta niyan, na al-qalaq wal-idtirabun nafsi. Giyang kutuwa al-qalaq kani nervyos, sawan, kalaka na padai sa mga resulta agyan kaya kapangimpuruan. Sa kani nervyos na malo nga di pa magito nga ginawa nga kamay bud na padga sa agyan kaya mga tao mangingimpuro nga pad siya sa resulta niyan. Agyan kuto al-qalaq wal idtirabun nafsi kapana na beder ka. O di nagyong kuto kani nervyos ka, kapkalak ka na padanan sang kuto mga resulta kapangimpuruan. Sebut tano sa giyang kaya inaluy tano sa manuto na padbes akibulong tano kung mga nervyos tano, mga kalak tano, mga sawan tano ng kutwa ka pangalimbabaan. Kaaya so pa ka o kapangimpuruan na kapangalimbabaan. Okay. Ikatlo na giyang kuto al-mulazamatu lil-uyubi wan-naqais. Igira manuto sutaw na mangingimpuruan na aya lalayon adin yan di imbebanugan nagyang kuto mga paawing. Hoy, o di na aya lalayon adin yan di manggalabak ng kuto mga paawing. Nagugyong kuto mga karibatan. Subhanallah. Malagid usi iko ginawa niyan antaw akasi iko salakaw ataw. Na upamakasi ko ginawa niyan na aya din yan manggalabak ng kutwa mga paawing na upamakasi ko sa lakaw ataw na aya din yan ipamangilain ko mga tao ng kutwa mga paawing o mga tao din yan ipanundugan na padanan sa giyang kutwa mga raradian. Ikapat, araradian na al-hirmanu minal jannah giyang kutwa kapapakawatan ka sang kutwa suga o Allah subhanahu wa ta'ala. Maragnubang ka mambarari sa surga o Allah subhanahu wa ta'ala asa ka na mangingimpuruan so puso ka na katataguan sa malaaka pangimpuruan kung mga pagaring ka mga Muslim o di na sa ikong mga layok ka, mga ginawain ka, ayapan sa ikong balaloks ka, ayapan ko ayaman yan na titwa mapaparati ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima apada raradagyang kaya kapangimpuruan na qillatu kasbil ansar. May tuka saling gugupa o pamana kana baka madakal saling gugupa, kana baka madakal abanga, kana baka madakal ingpeda. May tukay ugupa, may tukay abanga. Oy, agi sumangimpuruan na da pagabangon. Kay kagwits kanya na tao. Da pagabangon, aya kalilida pagabangon na sulagi di na mangimpuruan. So lagi dia na mapasang ikapangimpuruan. Inunta na so mangingimpuruan na gusto mangingimpuruan na di tembuay. Subhanallah. Ayabu maka abangar ka na yung kutwa mabubuta na gumapipis ka mata niya sang kuta kababaluin ka mangingimpuruan. Bal wal firqat wa tamazzuq wa syu'uru bil uzla. Inunta na ang kutwa kababaloy o tao mangingimpuruan na ayararadiyan nagyong kutuwa di iran di kapakang belag agus mga ginawa iniyan mga pagarinyan mga ingpadaiyan ng mga Muslim wasyu'uru bil uzla agus kanyan bui makatetaram bisas kanyan lagi duda pa diyan lagi duda pagabangon ging kana sumangimpuruan ikanam nagyong kutuwa al-hirmanu min al-auni wat ta'yidil ilahi mawatang kasang kutuwa katebangir ka nagukapagugupir kau Allah subhanahu wa ta'ala igira manutua miya sifat ka agyang ka kapangimpuruan.
bebanugan tanong anton ang mga day sabab ha anton ang mga day sabab sa manusia na pagkabaluis kanyan at takabur pagkabaluis kanyan ang mangingimpuruan anton ang ni sabab kaantanong mapamagitong si mga ginawa tanong uli na may les mga ginawa tanong anton ang ni sabab adi tanong di ka pakapangimpuruan o pamakasakatano na mapapadalam raktano ay nakatiis mga sabab yan apad paganay as sabab yan na al-ujb giyang kutuha ka pakabilib sa ginawa. Basta as ka na makabibilib ka sa ginawang ka, makabibilib ka ko kabreta ka, makabibilib ka ko kataid ka, makabibilib ka ko tamok ka, makabibilib ka ko bangsang ka, na miyak kalala utuwa sabab nagupapakatulod ka sa kakabaluin ka ataw amangingimpuruan. Na miyak kalala iniya kadustaan o pamakadimay ng kautawagian kaya kapangimpuro ang kaayat ng pitaro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr di pa kasul sa surga agyan ko tatawa aadin ang mapapadalam ko puso iyan amay tubo ang kibr subhanallah la ilaha illallah inustan na kapananggil ang tanong niya sa tarotop akapananggil agyan kaya kapangimpuruan ikadua nagyang ko tuwa al-hikd wal-hasad giyang ko ta kapaka dengki nagugiyang ko tuwa al-hasad ayama naging kay hasad naging kay so kapaka dengki agugiyang kay so kasiigang ka kutaw kapakasiig subhanallah igiras ka na mapapadalam sang kutapos o kang kuta kapaka dengki o di naging kuta kapakasiig namiyak kalalap no tuwa sabab ap kabaloy kaniyan ataw amang ngingimpuruan hoy aya dito di mapresulta na di ka di imbaloy ataw amang ngingimpuruan kagi so kasisigan ka so taw asisigan ka na margan ubang kaun matarima ang kutwa pterunian benar margan kagi sisigan ka nami aloy tanong agi ang kutwa mga sifat o makasiig gusto mga bulongyan gusto mga sabab ang kuta di ikapan ig umanusya na mi aloy tanong to kung mga pada mga epo sa mga wasiat tanong ikatlo sabab yan nagyang ko ta kapaki ilaylain arya gyang ko ta kapaki ilaylain pad pinasabab ading ka di ikabal ding ka di ikambuloy mangingimpuruan as ka manusia na igira amya baloy so gilabak ka kapaki ilaylain na ging kanan iped ang mga sabab amya aloy sa gyang ka kitab apapagusaran tanong adun pa nami aloy sayo Imam Ghazali at tigyan man ito ailam annahu la yatakabbar illa man ista'zama nafsahu to kawing kaatigyan amataan ayabu ataw annahu la yatakabbar illa man ista'zama nafsahu ayataw di manakabur na sa tao apisisila-sila ginawa niyan bidagyan ko ta kapag dating ka ko ginawang ka awugyan ko to ading ka di ikasisila-sila sa ginawang ka subhanallah wala yasta'zimuha illa wa huwa ya'taqidu laha sifatan min sifatil kamal na din ka din masisila-sila ang kutwa ginawang ka taman sa din ka matangad ununta natatangkad ka sa ginawang ka adin mapapadalam ka sifat mapaya adi mapapadalam ko sa lakaw ataw o poon ginan mapadalam ka sifat agyan ka na natiri maakas ka na masyaallah sa kana ad na mapapadalam rak na mapya sifat adi mapapadalam kiyaki oto ad na mapapadalam rak na kalakwallah adi mapapadalam kiyaki oto ad mapya ko ibangsa na kana ba mapya ibangsa siya oto guwapo ako na kana ba guwapo siya oto mataid ako na kana ba mataid si daan yoto mapya ko cellphone na basta agyan kanan imapamula ko puso ka na padanan sang kutwa papakatulod ka sa kapanakabur sa isa Tagalog na nagbubuhat ng sariling bangko na وجماع ذلك يرجع إلى كمال ديني أو دنيوي فالدين هو العلم والعمل والدنيوي هو النسب والجمل والقوة والمال وكثرة الأنصار na aya katim belaih na pagandud sang kutwa katatarotop o agama o di na katatarotop o mga kalbihan sa isang kaiya dunya sa giyong kutwa agama
nang kutwa ilmu gusto kang galabak. Ibarat yan na matangkad ka sa ginawang kaas ka na mas matawa ko adi si fulan. O di na mas mapasang ako ikang galabak sa simba adi si fulan. Opon gina ni matag sa ginawang ka na'udhu billahi min dhalik. Ilidis tanurun Allah subhanahu wa ta'ala bulungan yan sa mga pusutan na pangasasakit. Opon ginan imatanggad sang kutwa mga pusutan ng mga ginawa tano na siya din mararani sang kutwa kapkabaloy tano ang mangingimpuran ataw takabur. Ambug ang manusia. Wad dunyawiyong huwa nasab wal jamal wal quwwah. Nasagyang kutob man ang makapantag sang kutwa kadudunya inas kanyan subangsa kagiraw ka amapya ko'y bangsa adi si fulan. Antaw aka. Aya kalilidi man tuwa kaya layaman mga tao amang alay bangsa na igiraman tuwa babu kasupak sukateruyan o di na babu kasupak sulalagyan na ayad na mapteruyan ra kana antaw aka baong nga di kilala. Astagfirullah al-azim. Mga kateruan na mga tanda, mga tuos sang kutwa lagi duad na kapakabibilibiyan sang kutwa ginawa niyan. Kapakabibilibiyan ko bangsa niyan. Antaw aka mambu. Saka na manusia ka apun sa giyang kutwa sa teka amaputi arug. Amiyak kalubalubay. Na ayak kauriyan ka na sa giyang kutwa kubur ka. Aaya imbung kusur ka na giyang kutwa dinis at talote mano pamakamamaka. Giyang kang nang ka, manusia ka alayda ka na inong kapagisuno antaw aka. Da ang bida-bidaan tano. Okay. O di napkagiro ka ba ako nga di kilala. Lagi do aya maanagiyang ko ta kipa kay sa niyan rako na kapakay sa pamana kapakay sa utwa kapangimpuran sa lakaw na giyang ko to titwa pangingisa si isa message si isa tawag antawa aka ba ako nga kilala ino kay ni tawag nagito mapapagayo to. Okay. Wal jamal giyang ko to kataid kagiro ka mas mataid ako adi si fulan. Mas guwapo ako, adi si fulan. Mas kangudan ako, adi si fulan. Mga lagi dito. Wal quwa, mas mabagra ko, adi si fulan. Wal mal, mas mal ako itamo ka. Mas mal ako itamo ka. Wa kathratul ansar, mas madaglawi tinabang adi saka. Napalayad nanan mga tuos sang kutwa. Kapa nakabur, mga sabab adi ikatakabur o manusia. Away, agyang kutwa, mga lagi dinan. Upamakas kanya na mala ilmu na kagiros kanya na mala ako man ni ilmu adi saka o di na mala ako man ni kalak wallah adi saka o di na mala ako man ni miyang gelabak adi saka andi ka ako miyang gelabakan la ilaha illallah palayad nanan mga sabab o kapanakabur ay papakatulod ra sa gyang otading kadi ikatakabur suldan tan wagyang kaiya mga okit-okit, mga okit-okit, akibaga kan tanong sang kaya kapanakabur kapangimpuruan. Anto na mga okit-okit Anto na pagukitan tanong, o kita kambulong itanong kung mga ginawa tanong sa anrak tanong mapukasagyang ko to kapangimpuruan, anrak tanong madaagyang ko to kapagambug, nakatiis kanyan. Tadhkirun nafsi bil awaqibi wal athari al mutarattibati ala takabbur. Papakatadamang ka sa manusia o di na suginawang ka bil awaqib wal athar gululan sa giyang kutuwa mga rarad mapanggalabak ka o di na giyang kutuwa mga kadustaan ang mapapadalam ro gulalan ro na papakatanudan ko na ginawang ka. Barat yan na miya nagkagyang ko to hadith agumin na Rasulullah sallallahu adi pakasul sa surga so tao mapapadalam sa ko to puso iyan so kapanakabur na napapakatad mga ginawa ka inwa ko ya di makapanakabur inwa ko ya di pakatarima sa benar inwa ko na ya di katarima so katir Allah inwa ko na ya di katarima so hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aluyo Rasulullah sallallahu sa tawa mapapadad mo na giyong ko to kapanakabur na di pakasul sa surga lagi dito papakatadamang ka so ginawang ka ngulalan sa giyong ko to Quran innahu la yuhibbul mustakbirin matalan sa Allah dinan kabubayan na giyong ko to mga tawa mga takabur ngulalan sa giyong ko to hadith Rasulullah lagi dagiyong ko to aluy tanong ngulalan sa iku mga katero o mga salaf papakatadamang ka ginawang ka oy o pamabukas sa manusia na lalayon matatagusan ko ta pamikiran niya ng kuto hadith Rasulullah di pa kasul sa surga aging kuta tawa takabur tawa ambug na banda kaya susukudan ito insyaallah subhanahu wa ta'ala na ngin kanya suka panakabur
Aya ka pa nakabur, nagyang uta ka papakai ito ang kako mga tao, gyang uta di nga katerima ako benar, gyang ko to kasisilaan ka sa ginawang ka, si Isamra no na banda pedunag yung kota ka pangingirong-ngirong. Okay, na bando ilat tuto sa giyang kota makapandag ko mga longnos. Sa katanop man ng mga platnos, nakanabapad sa giyang kota ka pangingirong-ngirong. Upang makamatago to ilat. Na, beduno to, akakabulong itan oron. Giyang kota, di tano di ipanadin tadaman, ang kuto mga dusa ang mapapadalam sang kota ka pangimpuruan. Kedua na iyadatul marda wa musyahadatul mustahdari wa musyahadatul muhtadarin wa ahli al-bala'i wa tashyi'ul janaiz wa ziyaratul qubur. La ilaha illallah. Gyang kutwa kabisita at tano ko pangasasakit na padaya apa pakabulong sang kutwa di tano ka panakabur. Kaawat tano nagukibagan tano sang kutwa ka panakabur na pamisita ang kasup kasakit o di na papagilayang kaagyang ko tadi sa karatal maut at tatang kadang ka sa ginawang ka adan agawi naguoras na Skype sara katal maut wa tasyi'ul janaiz nawugyang ko ta kay dulog nakakomyatay sang kutwa kuburian na padana sa mga bulong ang kutwa kapanakabur. Kay gira amya tanggad sa ginawang kaagyang kutwa o di na miyeleng ka kaya kasi anak kaagyo to'y mapunggulolaw manusia na gumapunggulowlar ka to dadin sa akal ka mapunggulowlar ka tas ka manusia patay ka na ipalabang ka yung dulog ka sa ginawang kubur ka na katangkad ka sa ginawang kaagyang kutwa pagandud ka sang kutwa lupa na antun ad ni lalaw bali ang kutwa din ka pangimpuran si ko sa lakaw di sa lakaw. Okay? La ilaha illallah. Padpan aki bulong tanos ang kaya ka panakabur. Nagyang kutwa al-insilahu min suhbatil mutakabbirin. Pagawat-watang ka o baka di makipamagunuta sang kutwa mga tao ang mga takabur. Aawatang kasiran. Pagpakawatang kasang kutwa mga tao mga takabur. Igiram yeleng akatawan na kaagyan kaya mga tao na mga takabur. Ugyang kaya mga tao na di mga PPSC fa to sa agyan kaya diran di ka pangimpuruan, diran di ka pupaka ito ako mga tao. Mga tao mamakasudi. La ilaha illallah. Na awatang kasiran. Awatang kasiran. Wal irtima'u fi ahdanil mutawada'in. Na saya ka pupakarani kung mga tao ang mga ngalimbabaan siran. Mga tao ang mga ngalimbabaan. Masya Allah. Mga tao ay bububairan ang mga ginawairan. Tanto kumiyakap-yapi apapagilayin ang kutwa tao. Adan ilmu iyan. Adan atamukian. O di na adan abangsan yan. Na maiilayang kaon ang kutwa ka pangalimbabaan sa tarotop. Masya Allah. Miyakap-yapi apapagilayin. Igirap man na su tao na api adan ilmu iyan na adam panatamok yan na adam pana bangsan yan na opo nun maadan ang kutwa ka panakabur na dadin sa akal ka papakarata din sa iko pangilaylayan o Allah nagusi ko mga malaika nagusi ko mga tao sabab sang kutwa kababaloy niyan at takabur. Ikapat kibulong tanong saya nagyang kutwa mujalasatu dhi'afin nasi wa fuqara'ihim. Masya Allah dito ay ako miyakapya mujalasatu dhi'afin nas gipamaguntudaan ka ko mga tao ang mga lulubay mga tawad mga pobre mga tawad mga bangsan yan mga tawa mga dasukatan yan mga farmer mga tambay pakipamaguntuda kakiran. Masya Allah Masya Allah Masya Allah. Yung utasira ni Ding gadim paguntuda na padana papakabulong sang kutwa katatakabur o manusia. Mapakadiin ang kutwa kapanakabur o manusia. Kaya ay mga padiyan ang mga duafa, mga lulubay ang mga tao. Kanaba mga takabur ang mga tao. Mga miskin ang mga tao, mga pobre ang mga tao. Na ginani papakadaklang ka ang kutwa din ka kiran di ikiginawain, di nga kiran di ikimbitarain, di nga kiran di ikipaguntudaan, di nga kiran di ikipagpadaan. Mastum agyang kanan ing pada ka aya dinyan ra di maprarad ng kutwa ka pangalimbabaan di ka di makapangalimbabaan adi sabaya ing pada kan agyang uta mga alay bangsa mga alay tamok mga alay ilmo ang mapapadalam kiran ang kutwa ka pangimpuruan ibarat na
mawatan ang bida niyan. Tabita makasapulo. Why? Mawatan ang bida niyan. Inunta nagyan ko to ilmo na pada papakabulong sang ko to kapanakabur. Igiraman to amya pakatiuli na ka suding ka di ka paganad sa ilmo. Ayan na nagutuos sa so din ka di ka paganad sa ilmo na tatarimaan nagupakang babarakatan rakaw Allah subhanahu wa ta'ala na oman din makaswaso manusia sa ilmo na kaumanan ang kutwa kapangalim babaan yan sa iku Allah sa iku mga kaadan Allah subhanahu wa ta'ala ginan padpan abulungin nagyan ko to at-tafakkuru fi nafs wa fil kawn bal wa fi kulli ni'ami allati tuhitu bihi min a'lahu ila adana. Gyang ko ta dingad ikang geda-geda sang ko to ginawang ka. Away. Ino ka di pangimpuruan. Ino ka di pangimpuruan na ginawa ko. Baka bes mibibida kung mga tao, di kana ba kami bibida. Babes salakaw kay adnar ka wallah di kana ba puong ka sang ko ta lupa. Anda ka bus pagnud si ko kakawafat ka, si ko lupa. Ding ka di ingdagda sa ginawa nga, ding ka di pamimikiran na ginawa nga. Ino ka di pangimpuruan. Baad nakibibida ka kung mga tao, si ko kiadnaw ng Allah subhanahu wa ta'ala, na usi ko kumasa aki palabang nun. Baad nakibibida ka. Da. Puong ka kulupa, na pagandud ka kulupa. As ka ginawa ko. Napadanan sang kuta papakabulong si ko kapangimpuruan. Dingkad ipamimikiran ang kutua mga paawing ka, mga karibatan ka, si ko ginawang ka. May aloy pa ng mga ulama, ayat ito kibulong sang kutua kapangimpuruan, na padunagyan kutua ayat tarim akas sa ginawang ka na sakay pinaka mabubai pangkatan ko lang wa kaadan wallah. La ilaha illallah. Sakay pinaka mabubai pangkatan ko lang makadun wallah. O pa makamaylay nga ayang ko to alokas da pagkanad sa ilmo kanabam ya alim, kanabam ya doktor na ibaratin nas ka na alim ka na kailangan na matangkad ka sa ginawang ka agyang kanan alokas na miyaw nas kaniyang ko Islam na miyaw ng galabak ko mapiya na masya Allah mas mapiyas kaniyan adisakan. Na upama kaya mi pantag ka na yung kota kangudaan o di na wata kangudaan ibarat nasa ka at para sa lokas natangkad ka mambusa ginawang ka agyang ka iya kangudaan awata agyang ka iya aryakan na miyaw na kurong ko kadustaan na gumiyaw na kurong ko mga paawing kaang ka makapangalimbabaan apya sa giyang kota wata sa giyang kota kangudaan na ang hindi makapangalimbabaan kaginan ped aka kebulong itano kung mga ginawa tano sa iko din yan masa din yan ikapangimpuruan ikanam na giyang kota an-nadharu fi siyaril mutakabbirin wa akhbarihim kayfa kanu di tano di geda-geda na giyang kota mga history o miya nga una ang mga tao lagi do Firaun anton na ikiaurian sang kuta dinan di kapangimpuruan anton na ikiaurian ko mga tao mga tangimpuruan baya ikiaurian kiran na si iko kya patayran na matatagusiran din sa giyong kuta mapuro apangkatan antaw ka aya kiaurian kiran na giyong kuta kya pakadapa na siran sang kaya dunia desa akal kaya kiaurian kiran na giyong kuta kya pakadapa na siran sang kaya dunia nas kamambu manusia na amay kading kadin gen kanang kaya kapangimpuruan kadi ka terima sa benar nagupupapakaito na kaso mga tao kagis ka na ad na bangsa nga kagis ka na ad na tamo ka kagis ka na ad na ilmo ka na aya kaurian ka ng kuta kapakada pa na sarakaw Allah subhanahu wa ta'ala baaden amyay lain kaagabun amyay ngimpuruan sa kawang adatanas sa lupa da palay agabu lang agabu na pakailay tano na ayap kan dudanon nagu ayap kaurianon nagyong kotwa kapten na yan sang kai alopa lang mangingimpuruan na may pangkas kataw na mga limbabaan na ipuro wallahu subhanahu wa ta'ala yung kotwa pangkatan kasi ko pangilaylayan wallah si ko pangilaylayan ng mga malaika si ko pangilaylayan o mga tao sang kaya dunia na sampura na sa alungan amori
Pad panakibulong tanong sang kaya kapangimpuran na iltimasul udhri liman ta'ala wa tatawala alayhim bisukhriyatin wa istihza'in. Pamanagi ko to come up nagukarila kabgay sa lugar na padaya sa pakibulong tanong sang ko to mga ginawa tanong si kumasa din ni kapangimpuran wa tatawala alayhim bisukhriyatin. Sa tawadir ka di sudi, sa tawadir ka di papakaito maapinga, prilenga, no ka, insyaAllah na, makuha niyang busubalas yan. Ibarat na, adna, tawadir ka rin mga sudi, adna, tawadir ka rin mga takyop naki. Maapinga, buging ka sa lugar. Okay, kapag na nakapagabulong isang kuta, kapangimpuruan. Balasan na rin Allah subhanahu wa ta'ala sa madagala mapiyak. Pangnintak ko Allah subhanahu wa ta'ala, amyak ang gaya aguna, nago panalamatan ko skano sa dapit tamanan yan salamat sa gyang kaya kaya pakadar pa yung sang kaya mapia oras tano salam ko skano sa kapipiya ginawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.